So what's up sa inyo mga kalodi Ito, welcome back to my channel so, Maraming salamat nga po pala sa mga walang sawang nanonood at sumusuporta ng aking channel at especially kay Kenshin Rodriguez na walang sawang share ng ating mga videos at sa mga iba pang mga kalodi natin dyan Maraming salamat sa inyo guys At kung bago ka lang dito sa channel ko huwag mong kalimutang mag subscribe at i-click mo na rin yung notification bell para updated ka lagi sa mga video i-upload ko so ayun mga kalodi in this video mga kalodi tuturuan ko naman kayo ng top 10 most useful Japanese expressions dito sa Japan mga kalodi na magagamit nyo sa araw-araw it will help you a lot mga kalods kaya tutok lang, ituturo ko sa inyo yung mga basic Japanese na ito. So, simula na natin. Number one mga kalods, good morning. Ohio. Ohio gozaimasu. In casual mga kalodi, sasabihin mo lang, Ohio lalo na kung ang kausap mo ay yung shacho or yung mga nakakataas sa inyo or mga nakakatanda sa inyo ito ang sasabihin mo ohayo gozaimasu yan so yun pakitandaan mga kalods at number two, hello and good afternoon in japanese konnichiwa yun mga kalods dating ng tanghali eh, syempre babati ka ng good afternoon sasabihin mo konnichiwa at pag mag-hello ka rin at may nakasalubong kang Japanese, babatiin mo siya, Ganun pa rin ang sasabihin mo. Konnichiwa. So, yun mga kalods. Number 3 Good evening. In Japanese. Konbanwa. So, yun mga kalods. Pag sapit ng 5 ala o alasingko e medya, babatiin mo na sila ng ganoon. Konbanwa. Huwag mo manang batiin mga kalods kung alas tres pa lang ng hapon. Sala yun. So yon mga lods, pakitandaan. Ang number 4 natin ay Good night. In Japanese, na Ang casual form nun mga kalodi ay Oyasumi. Yun ay gagamitin mo lamang kung ang mga kausap mo ay mga tropa mo lang, mga kaibigan mo, o mga ka-level mo lang. Yun ang babatiin mo mga kalods. Pero ang pagkausap mo ay mga nakakatanda sa'yo, mga superior mo, syempre gagamit ka ng polite form. Ito ang sasabihin mo. Oyasumi sa... So yun mga kalod, sa Konichiwa at konbangwa, wala tayong polite form dyan, Lodge. Isa lang yan. Mga polite and casual. Yan lang din yung sasabihin mo. Pakitandaan mga Lods, ito na ang ating number 5. So dito mga Lods, maraming nagkakamali at misinterpret itong, itong word na to yung hello sa J Japanese ay moshi moshi. Ito kasi mga kalot, hindi to ginagamit sa pagbati. Kanari, may nakasalubong ka, babatiin mo na. Moshi moshi. hindi ganun, Lods. Ito, Lods, mga kalot, ginagamit lang ito sa phone call. So, yun, tata pagtatawag ka ng telepono, yun ang sasabihin mo. Moshi moshi. Hindi mo rin siya pwedeng gamitin ka, Lodi, sa text, sasabihin mo. Moshi moshi. Hindi gano' mga kalodi. Sala yun. So 'yon, pakitandaan mga kalodi. Ito ang atin top 6 most useful expression in Japanese. Excuse me or sorry in Japanese? Sumimasen. Ang mga Japanese mga kalods napakagalang ng mga 'yan. Pag sila ay makakaabala sa isang tao, lagi nilang sinasabing sumimasen or excuse me in English. So, ginagamit din siya mga kalot. Salimbawa, nakadanggil ka ng tao or ng Japanese or ng kahit sino. Tapos sa sabihin mo, sumimasen. Sumimasen. Ibig sabihin nun, nagsasorry ka sa kanya. Dalawa kasi ibig sabihin nun, mga kalods, excuse me, saka sorry. Ang mga Japanese kasi, mga kalods, konting bagay lang, nagsumimasen na sila. Sumimasen. Ayan. Yeah. So, pakitandaan, mga kalods. Pupunta na tayo sa ating top 7 most useful Japanese expressions ang yes sa salitang Japanese hi pag sumagot ka ng oo sasabihin mo syempre hi halimbawa pag tinawag ka ng iyong superior or ng kahit na sino Raymondo hey, hi yun ang sasabihin mo ang polite form ng hi ay un mm. yun pag tinawag ka hindi mo pwedeng gamitin yon Raymond de Un. Mm. Hindi pwede yun. Dapat hi. Kagamitin mo lang yon pag ang sagot ay oo. Oh, oh. Halimbawa, pag sinabing pogi ba ako? Un. Mm. oh, di ba? Ganon, doon yun mga kalods. Ayan, ang number 8 natin mga kalods ay No. Sa so, salitang Japanese ay Iye. Iye. Di ba? Ang casual form ng Iye mga kalodi ay Mm. 'Di ba? Medyo may magkatulad dun sa hi. 'di ba? Magkatunog sila mga kalodi. Yung yes ay mm. maikli lang, pero yung ie or yung no ay medyo may pagkakulot eh. Mm. mm. Oh, 'di ba? Kita niyo. So 'yun mga kalodi, tandaan niyo 'yun. So 'yun, ang top 9 most useful Japanese expression natin mga kalods ay Are you okay? In Japanese, Daijoubu. So yun, pag tinanong mo kung, Uy, okay ka lang? Dahil jo bu? Yun, mga kalodi. tapo polite form naman. O, okay lang po ba kayo? Dahil jo bu ka? Yan. ganyan yung polite form. Siyempre, pagka magalang tayo, lalo sa mga matatanda at sa mga ating mga superior, mga kalodi. Kapag sa sitwasyon naman, mga kalodi, Halimbawa, kung okay lang ba itong ginagawa ko, ginagamit din yun mga kalods. Okay lang po ba ito? Ay, pura ba, dahil yung ka? polite form natin siyempre, laging may des ka sa dulo. Daijoubu desu ka? Yan pero pag casual, daijoubu. Oh, ganun lang. Pre mga casual form natin mga kalod, dun mo lang gamitin sa mga ka-level mo, mga kaibigan mo, ganyan tropa. Yan. So ang top 10 most useful Japanese expression natin mga kalodi ay Yoroshiku onegaishimas. Yan. So maraming ibig sabihin yun, mga kalod sa English ay please to meet you, please be good to me, please take care of me, thank you in advance. Yan ang mga meaning na mga kalodi. Halimbawa, o oh, may nakakilala ka, kilala mo na siya. O sa simula ngayon, magkakilala na tayo. ganyan. yan, tasabihin mo yon sa dulo. Yoroshiku si ko guys, O, simula ngayon, magkakilala na tayo. Ganyan. Please to meet you. Yun yun mga kalods. So, ang isa naman mga kalods, halimbawa sa trabaho, bago ka lang, pinakilala ka ngayon ng halimbawa ng line leader mo sa mga katrabaho mo eto si Raymond Manoto pogi gitu masipag to, hindi joke lang halimbawa so, gano'n, pinakilala ka sasasabihin so, mo rin yun so gano'n please be good to me, please take care of me di ba, gano'n ang ibig sabihin nun, ang isa pang meaning nun mga kalods, halimbawa may papagawa ka sa katrabaho mo, makikisuyo ka so gano'n din ang sasabihin mo mga kalods Yoroshiku ni Mas. Oh, pasuyo po. Ganoon. So in polite form naman mga kalods, meron din 'yan. Tatanggalin mo lang yung onegai Yun Yung nagagamitin mo lang, syempre, sa mga ka-level mo. Yoroshiku, di ba? Pag may pinagawa ka, Yoroshiku ne. Di ba? Ay pinakilala ka lang sa mga kaibigan, di ba? Ka-level mo lang din naman, ah, Yoroshiku ne. Ganon ang sasabihin mo. So, yun mga kalods, no? Yun yung mga top 10 most useful Japanese expression na magagamit mo dito sa Japan. Sana may natutunan kayo sa video na to mga kalods at tandaan nyo lang yon top 10 na yon At kung nagustuhan nyo itong video na ito, don't forget to like or i-click yung like button dito sa baba. At kung meron kayong gustong malaman at matutunan sa mga Japanese words dito sa Japan, message nyo lang ako sa video na ito at sa susunod na vlog natin ay susubukan natin gawin yan at ituturo ko sa inyo. So hanggang dito na lang tong video na to mga kalodi. Yoroshiko onegaishimasu. So stay safe and godless.